Hello everyone, good afternoon, welcome back to my channel. Wala akong gaanong vlog ngayon kasi nga busy ako ng mga nakaraang araw, kaya sa ngayon may time ako, magkwentuhan na lang tayo habang nakain ako ng clementine, ang tawag nito dito. Sa Pilipinas ay kiat-kiat, ganun. Andito kami ngayon sa bahay, hindi naman kami bumisita ng cabin, siguro sa weekend pa. Pero yung mga in-laws ko andoon kasi nga may mga inaayos pa sila. I-share ko na lang sa inyo kung ano yung mga napansin kong differences ng Norway sa Pilipinas. Kasi nga, di ba, malapit na ako mag 1 year dito. Marami akong napansin na kakaiba na i-compare sa Pilipinas. Halimbawa, yung sa paggalang ba, kung sa atin, kapag matatanda, kailangan mong tawagin ng ate, kuya, or tiyang, tiyo, kahit hindi mo kaano-ano. Dito sa kanila, kahit kamag-anakan mo, kahit uncle mo, minsan, okay lang kapag tinawag mo sa first name. Halimbawa, kagaya nung pamangkin ni My Love, iyon ay 8 years old, pero minsan may time na ang tawag sa kanya ay first name. Pero minsan naman ay uncle, kasi sinasanay naman nila na tawagin ay uncle. Pero sa ibang tao, lalo na kapag hindi mo naman kaano-ano or kahit kapitbahay mo, first name lang ang tawag. Trabaho naman, di ba sa atin, dyan sa Pilipinas, ang tawag natin ay sir or boss. Dito sa kanila, kahit employee ka lang, ang tawag mo sa iyong amo ay last name o kaya first name. Hindi mo kailangan tawagin ng sir. Then, sa pagkain naman, sa atin, nakaugalian na natin kumain ng kanin o kaya sinangag sa umaga. Dito sa Norway, anytime naman pwede kang kumain ng kanin kapag gusto mo. Pero sa Norwegian talaga, purong Norwegian, hindi sila nakain ng kanin sa almusal. Minsan lang inihahain ang kanin kapag may okasyon. Dito sa family ni My Love or sa in-laws ko, walang rice cooker kasi hindi sila nakain ng kanin. Once in a blue moon lang, siguro mga twice a year, ganon. Pero sa mga ibang tao na nagbo-work, may na-order naman na yung kakainin mo na lang, ima-microwave mo na lang ba, or kaya sa mga resto, meron naman ng kanin, pero bihira. Pero siguro yung mga Pilipina na nakapangasawa ng Norwegian, ayun siguro baka dinadala nila dito yung nakaugalian nila sa Pilipinas na pwedeng kumain ng kanin. Pero dito strange yun kapag yun ay pinang-almusal mo, kasi nakafocus sila sa tinapay, tapos ang mga pagkain nila ay more on patatas, mashed potato, ganon. Napansin ko lahat ng pag-check-in na namin na cabin or kahit na hotel, meron silang hot water sa tap, sa gripo ba. Pero sabi ni My Love, halos lahat naman talagang bahay dito may ganyan. Kasi dito sa Norway, kahit ang paghugas ng plato, halimbawa sa cabin, wala kaming dishwashing, ang ginagamit ay gripong ganyan, pero aanlawan mo pa rin siya sa mainit na tubig. Diba sa Pilipinas, ang ginagamit natin fresh water lang. Pero dito sa bahay, ang ginagamit namin ay dishwasher. Diyan sa dishwasher na yan, ilagay mo lang yung hugasan, magantay ka lang ng 2 oras, tapos pagtapos na yung 2 oras, tuyo na siya, isasalansan mo na lang sa cabinet. Tapos sabi ni My Love, dito sa Norway, halos lahat ng bahay ay oven ang gamit. Hindi ba kagaya dyan sa Pilipinas atin na very few lang ang afford ang makabili ng oven. Dito sa kanila, halos nang sinasaingan ay ganoon. Yung top ng oven, yun ang sinasaingan nila. Sa Pilipinas, di ba, uso ang gasol. Dito sabi ni My Love, strange sa isang bahay kapag walang dishwasher or walang oven o kahit na washing machine. Kasi sa washing machine dito, malaking tulong yung sa kanila. Lalo na, lahat ng tao dito sa Norway halos masisipag magtrabaho. Kaya, para bang multitasking pag nasa bahay na sila, lalo na kung may bata ka sa bahay. Isalpak mo lang sa machine ng may magagawa ka pang iba. Hindi kagaya dyan sa atin na maglaba manual.
Tapos hindi pa tayo gumagamit ng mainit na tubig sa iba siguro. Kasi ako sa Pilipinas hindi ako gumagamit ng mainit na tubig sa paglalaban ng damit o kahit sa paghugas ng plato. Fresh water lang talaga. Pero pagbalik namin baka siguro gagamit na ako. Kasi sinabihan ako ng biyenan ko na mas hygienic daw yun kapag gagamit ka ng mainit na tubig. May snow pa rin sa labas. Napansin nyo kanina, lumabas ako, di ba? Kumuha ako ng kahoy panggatong. Meron pa naman kami, kaso yung isang plastic ay wala na. Para at least may vapor. Kaya pinuno ko muna yung plastic. Sa gabi kasi nagamit kami ng oven / fireworks. Kasi para mas lalong mainit. Yung heater kasi 24 hours yun. Naka-minimum lang. Then kapag Sunday, dito sa Norway, wala kang mabibiling alak sa mga grocery. Bawal. Pero makakainom ka ng alak, mag-dine-in ka sa resto o kaya sa mga restaurant, ganon. Mga bar. Pero may limit din. Di ba dyan sa atin sa Pilipinas, kapag Sunday, weekend, yun nga ang mas marami ang bentang alak kasi nga walang trabaho. Inuman. Kapag magpapasko, di ba maraming ganito sa Pilipinas? Kiyat-kiyat. Dito rin, marami rin sa grocery. Pero ito ay imported. Halos araw-araw nakain ako nito. Kontra ko COVID-19. Hindi, joke lang. Pero nauubos ko ng ganito siguro mga 10 peraso buong maghapon. Gustong gusto ko yung clementine dito kasi matamis. Sobrang tamis niya. Dito ba sa Norway, halos araw-araw, meron silang kape sa lamesa. Iniinom nila kahit manood ng TV, magkwentuhan, ganun. Sa atin, di ba, ang pag-inom ng kape, kapag umaga lang o kaya minsan sa hapon, kapag pang merienda. Pero dito, halos araw-araw meron na nakalatag na kape. Siguro sa buong maghapon, 4 or 5 batch, ganun. Buong maghapon na yun. Kapag andito yung mga in-laws ko, 3 kasi silang nainom ng kape. Tapos kapag may bisita sila dito, ino-offer nila kape, tapos cookies, or kaya tinapay, kahit anong klase ng tinapay, or kaya cake, ganun. Pero ang matching niya talaga ay kape. Hindi kagaya yan sa atin na, minsan diba, pag may bisita, wala naman ino-offer. Pero minsan naman ay pinapakain natin. Dito sa kanila, ang bisita, halos mapapansin mo ang oras ng dalaw before ang dinner. Kaya ang bisita dito ay mga between 10 to 2 p.m. or kaya 6 to 9, ganon. Kasi nga iwas dinner. Hindi sila dito kagaya sa Pilipinas na kahit anong oras gusto mong dumalaw o kaya makikain ka ba, pwede. Dito hindi naman. Tapos minsan dito ang bisita siya pa ang may dala ng kung anong makakain, ganun. Ganun din naman sa atin sa Pilipinas, di ba? Nagdadala din naman tayo pag may binibisita tayong kaibigan o kamag-anakan. Pero sa atin minsan, di ba, hindi na tayo nagte-text. Dito, nagte-text nila. Kagaya ng kapatid ng biyenan ko, kapag pupunta dito, nagte-text muna sila na pupunta sila dito. Ganun. Tapos yung biyenan ko rin, kapag pupunta sa kamag-anakan niya, nagte-text siya na, pupunta ako dyan, dadalaw ako, ganun. Natunog na yung washing ko. Tapos na. Nag-washing kasi ako dun sa taas. Inaantay ko lang matapos. Wala pa akong gagawin. Kaya naalala ko, sabi ko, okay. Makikipagkwentuhan nga muna ako sa aking mga viewers. Sa ibang lugar, wala pang snow. Pero dito sa amin, meron na. Pero sabi naman ni My Love, mawawala pa naman yun lalo na kapag umulan ng malakas. Kasi nga, manipis pa lang naman. Ngayon nga, medyo madulas. Kasi nga, naging yellow na siya. 2 days ago, wala kaming kaalam-alam. Merong Northern Lights dito sa namin. Dito sa
barangay nila. Nakita lang namin sa newspaper tsaka sa TV. Pinalita kasi nga first time this season na nag-Northern Lights ulit. Tsaka nung nakarang taon wala. Ngayon lang ulit na taon. Kakapanghinayang, wala man lang kaming kaalam-alam. Hindi ko man lang nakita. Bucket list ko pa naman yun. Pero baka maulit pa naman kasi very clear pa yung sky. Pero famous talagang makita ang Northern Lights sa northern part ng Norway. Kaso, ang layo naman kasi. Nakarating na ako doon nung summer. Nag-holiday kami gawa sa Midnight Sun. Hapon na dito, 2 plus na. Malapit na ang dinner, pero hindi ako nag-asikaso mag-dinner kasi magda-dine in kami ni my love sa labas, sa local resto. 45 minutes away, galing dito sa bahay. First time kong makakarating sa lugar na yun. May papatikim daw kasi sa akin si my love na pagkain. Dito sa Norway, pera ang tao. Kasi halos lahat naman may trabaho. Yun nga lang, bihira silang kumain sa dine-in. Mas makakatipid ka kasi kung sa bahay ka lang kumain. Tsaka talagang dapat kailangan mong magtipid dito kasi nga mahal ang cost of living. Dito, sa Norway, ay pay your own bills. Hindi kagaya sa Pilipinas na yung mga anak baga, halimbawa OFW, nagtrabaho tapos nagpapadala pa rin sa parents. Dito ibaliktad. Pag halimbawang 17 years old ka or 16 years old ka natutokang manigarilyo, bahala ka maghanap ng paraan para may pambili ka ng sigarilyo. Tapos ngayon dito ay kapag 18 ka na, kick out ka na sa bahay ng parents mo. Pero hindi ibig sabihin nun, wala nang pakialam yung parents mo. Tutulungan ka pa rin naman nila. Lalo na kapag paumpisa, ganun. Pero hindi kagaya dyan sa atin, baliktad. Kasi sa atin, yung mga anak ang natulong sa parents. Dito naman sa Norway, yung parents ang natulong sa mga anak. Ganon. Tapos, pag halimbawa dito, lumabas kayo, ganon. Parang kanya-kanyang bayad ng bills. Hindi siya yung uso kagaya sa atin na, uy, librihan ba? Dito ay KKK. Normal siya dito sa Norway. Yun nga lang, kumbaga para sa akin, kakaiba compare sa Pilipinas. Tapos dito ay parang lahat ay internet, yung mga pagbayad halimbawa ng bills, ganon, hindi mo na kailangan pumila. Di ba dyan sa Pilipinas, ang daming pila, mauubos yung oras mo, kapipila lang. Dito sa internet mo, ipapadaan yung pambayad mo. Tapos kapag magbabayad ka ng grocery ba, sa atin, uso pa yung barya o kaya mga pera, bibilang ka. Dito ay more and more, hindi na sila nagtatanggap ng cash. Tinatanggap nila ATM na lang. Kasi itatap mo na lang yung ATM mo. Hindi mo na hawakan. Bago lang ako dito, strange yun para sa akin kasi nga, may dala akong cash ng, tawag dito, cash nila. Kroner ba? O kaya krone, ganon. Tapos, pagdating sa grocery, hindi sila nagtatanggap ng cash. Ang gusto nila ATM. Kaya ayun, itatap mo sa ATM. Tapos ganito, yung RCBC ko, hindi pala siya tinatanggap dito sa mga grocery. Pero pwede siyang i-withdraw cash. Pero pagdating sa grocery, ayaw tumana yung RCBC ko na bangko. Hassle. 4 PM, completely dark na dito sa Norway. More and more. Dati nga, nagigising ako 9 AM. Ngayon ang gising ko 11:30 na. Kasi nga ang lamig, tsaka madilim pa naman. Wala ka namang gagawin. Kaya matulog na lang matulog. Pero pag noon kami sa cabin, maaga kami gumising. Kasi nga marami kang gagawin, kailangan mo yung liwanag. Pero may magagawa ka pa rin naman after 4 PM. Yun nga lang, gagamit ka na talaga ng ilaw. Kaya parang kung ako ang tatanungin, mas gusto ko ang season ng summer kasi mahaba yung daylight niya. Pag winter, darker days. Yan, nakapagkwentuhan tayo kahit pa paano. Maliligo muna ako. Ja, akkurat som vanlig det. Ja, så da vet du hva det var i hvert fall. Papunta kaming restaurant, magdadine kami ng nila.
There, ada berangkat. Inside the bread, this chicken. Okay. What is this? Ang sarap. What is yours? Beef? Chicken? You try the chicken? Ang dami ba guys? Hindi ko kaya ubusin.